natin ito kasi ano to, electric na rin ito. Baka leaking ito. Mga ligtis. Check natin. Mamaya no? Mamaya mag-ligtis tayo. Ay, laki-laki na dito na natin. Ito sa may palit ko eh. Ngayon, dito tayo mag-wiring. Pipingan natin ito dito. Galing dyan sa GCB. GCB 3000 amperes. Papunta dito. May pakuha lang ito. Hindi ako tayo mag-iskapol dito. Hindi ba buksa ito? Paano tayo mag-ipot? Ano dito? Mag-iakaw tayo dito. Ito baka mag-adjust tayo. Gano'n tayo ng dry contact dito na naman. Yung turbo na yan. Sa dry contact. Company. LBSG. Papunta ko ito. Takalan natin yung wire na maya. Papunta ang pantong. Tatapos na dito. Ihot na lang tayo sa tubo dito para sa ano, cable tray ang ilalagay natin kung makakano tayo material sa cable tray. Ano tayo na yung cable tray? Kasi kung magtubo tayo, mag-full box pa tayo dito. Apa? Palit L. Cinta. Lima. Dito. Hirap na panaunahan tayo. Kailangan mabuksan natin. Para mga naman. Dito mag-interminate. Papunta ng generator. Ito ay GCB. Plano mo. Pagpigay ko ba? Plano mo. Pagpigay ko ba? Ay, yan. Tapos, GCB. Dito punta tapon sa Wait lang. Yan. dito tapon natin yung ano. Mamaya, yung dry contact. Galing dyan, ito yung dry contact sa ITS to. Diyan natin yung ano. Contact ITS. Ito sa LBSG1 punta sa ITS. Dito yung punta yung dry contact. Dito tayo mag-terminate ng dry contact papunta ng pump room. Dito siya mag-splice papunta naman ng genset. So magpapiping ko tayo. Pang naman pero ito yung punta tayo sa mga pump 350 natin.
mapira yung ano, sa bagay yung pump room. Ay yung fire pump, wala naman yung ano, walang protection yun. Dapat mataas yung amperahe ng breaker. Okay. Kaya at mali ang aking motor ay okay naman siya kasi ano, hindi stress mo. Pag kailangan kasi yung wire natin, hindi stress. Ang ganun. Pero napakadumi tingnan. Galing yung ano nila dyan sa taas. Ito yung ano. Ito naman yung GCB. 350 na GCB. Ito yung 350 na digit. Hindi walang muna siya, ano? Pero may... Ayan, okay na dito. Pwede na naman natin yung contact. Yung... controllers na rin. 630 amperes. Okay. I-terminate natin yan mamaya. Okay, hanap na tayo ng allen threads to eh. Diba, allen threads? Kailangan, hanap tayo okay. Matiterminate tayo, tapos na yan. Para dahil contact na lang yung ano natin. Ito, pag i-on mo naman, bago mo i-on yung ano, ano ito, naka-out yan. Ganun. Pag i-on, yung ganun, on yan. Pag bago ka mag-start, bago mo patayin mo na, umuwi ka, kailangan out ka. Kasi mag-discharge yan, battery. Ayusin natin yung maya. Okay. Tapos tayo matapos yung dry contact. May lapag natin yan ngayon. Kung hindi malalapag natin yan, then paway ng Maynila. Dapat malatag natin yan.
trabaho ngayon, sobrang laki na. Balik tayo dito sana. Tingnan natin yun. Tubo na yan, oh. Papunta sa ano yan, try contact, papunta sa LBSG. LBSG 1. LBSG 1, punta yan doon. Yung ITS, sa mga branches na yun, sa mga branches na ITS. Daming ITS dito. Sa mga branches mo, lighting on, yung iba. Sana malagay ng mga ano na yung materials para mapipingan ko na ito. Bubuksan ito para mag-termin nila yun. 5 seat yan. 250 yung ano natin. Ilan 250 yan? 5 to 50 plus neutral. 18 na wire yan. Tingnan naman ito. Baka mahirapan tayo dito. Kailangan i-bolt rin talaga natin dito. Kailangan i-bolt rin. Ano natin dito din. Hirapan tayo dito. Pasok mo ano. Hindi siya makalok. Tapos sila alim ano yun. Sabay punta. Sabay punta. Sige. Sige, sige. Finish na.